Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Palagi na lang akong iniiwan kahit ako'y isang kaloyal. Isang feel-good morning po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood ng radyo, lalo na sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Opo, Uncle at Tita, ako po si Rene na isang kaloyal, mana kay Uncle, at sa lahat ng iba pang loyal. Nauutal niya. Isa po akong motorcycle taxi. Una ko pong ka-live-in ay iniwan ako at sumakabilang bahay. Naiwan po sa akin ang aming nag-iisang anak. Matapos po noon, nakilala ko naman ang isa pang babaeng naging suki ko sa motor, si Girlie. Nagtagal din po kami, halos 5 taon. At nagkaroon din po kami ng 2 anak. At makalipas ang 8 taong pagsasama, dito na po tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Kung ano yung gawin ko, gagawin mo din, Junjun. Ba't ka pala gaya? Ba't ka nag-iyakan? Girlie, ano to? Ba't nag-aasabalutan ka? Aalis na ako. Ano? Ba't ka aalis? Yung mga bata. Ba't aalis? Bakit aalis? Papa, iwan na tayo Ba't ni aalis? Mama. Kasi naman, wala kang kwenta. Hindi mo nabibigay mga pangangailangan ko. Ilang taon na ako nagtiis sa'yo. Ang gusto ko, maging isang housewife na Disney princess. Palaupo lang. Nag-iintay lang ng allowance. Gusto ko may mga yaya yung bata, ngunit hindi mo mabigay sa akin yun. Girlie, Isa ka lang rider. maawa ka naman sa mga anak natin. Alam mo naman yung kita ng isang rider, di ba?
Kaya nga. Napabuhay naman tayo sa araw-araw eh. Isang tuka, ayoko ng ganung buhay. Kaya nag-decide na ako, aalis na ako. Huwag mo kaming iwan, Mama. May nagkagusto sa akin na Ano? negosyante. Sasama na ako sa kanya kahit kabit ako, okay lang. Ang mahalaga mabuhay niya ako. Ano? Papayag ka? Tapos kami iwan mo? Kasi ako may pangarap ako na gustong abutin. Gusto ko yumaman, gusto ko maginhawa. Hindi katulad mo. Diyan lang masaya ka na, kontento ka na. I don't wanna live like that. Hindi naman maawa ka sa mga anak natin, oh. Mama, iwan mo ba di kami nasasama-sama? Junjun, nasasama ka ba? Hindi niya rin ako isasama eh. Kasi, bakit tayo siguro? Hindi tayo mahal ni Mama. Maawa ka naman sa mga bata. Girlie. Sa ayaw mo't sa gusto. Aalis na ako. Sa'yo na yung mga bata. Sa'yo na yan sila. Hindi ko sila kailangan. Hindi ko kayo kailangan. Mama! Girlie! Maawa ka! Nagmamakaawa ko sa'yo! Girlie! Wala nang magagawa yung Girlie! mamakawa mo. Bitawan mo ako! Wala nang mawalay ka na. Wala na po akong nagawa, Uncle at Tita. Di ko napigilan si Girlie na umalis at iiwan kami. Dahil po doon natakot na akong umibig muli. Subalit bilang isang rider sweet lover, may nakilala na naman akong bagong suki sa katauhan ni Alma. Wala po siyang anak, Uncle at Tita. Pero may boyfriend siya. At ako po ang palaging takbuhan niya tuwing may problema siya. Uy, huwag ka na umiyak. Oh, sinsya ka na. Ito lang kinita ko. Ayan. Ang dami nga niyan. 2,000 bibigay mo sa akin yan? Oh. Paano yung mga anak mo? Huwag kang mag-alala. May naitabi naman ako para sa kanila. Ang mahalaga ay mabayaran mo yung bill nyo sa kuryente. Napapagod na ako sa mga problema. Hindi ko na kaya. Lahat na lang ng problema na pupunta yata sa akin. Ano bang nagawa kong mali sa Diyos, ha? Ano bang naging mabigat mong problema? Sabi mo, mahal mo yung boyfriend mo. Tapos, kasi nahuli ko siya ng bababae. Sinabi ko naman sa'yo, diba? Ayoko na sa kanya. Ayoko na. Ayaw mo na sa kanya? Ayoko na. Halika, kukomfort kita. Salamat, Rene, ha? Kasi lagi kang andyan tuwing aawayin ako ng boyfriend ko. Ikaw ang nagpapagaan ng mga problema ko. Binibigyan mo ko ng pera. Dinadamayan mo ko. Salamat, Rene. Alma. Salamat. Alma. Alma. Alma, may tatanong lang sana ako. Oh, ano yun? May problema ka ba? Nalilito na kasi ako eh. Ano ba tayo? Ano ba talaga tayo? Kasi... Nalilito? Di ba sinabi ko naman sa'yo na mahal ko yung boyfriend ko? Di ba sabi mo, ayaw mo na sa kanya tapos ngayon... Sinuyo ako eh. Ganun ba yun?
Pag sinuyo ka, papayag ka na lang. Alam mo namang niloloko ka ng lalaking yun eh. Mabawi naman siya eh. Anong klaseng bawi? Naging pink yung red flag niya eh. Paano nangyari yun? Bumawi siya kasi 'di ba, sabi ko sa iyo nang babae siya nahuli. Sabi niya, hindi naman daw sila nagkita, magka-chat lang naman daw sila. Naniwala ka naman. Mukhang nagsasabi naman siya ng totoo. Umiyak pa nga siya eh. Sabi niya, mahal na mahal niya ako. Kaya, pasensya ka na rin eh. Alam mo naman, best friend kita. Tuwing kailangan... Ano? Best friend? Ano yun, best friend? Tapos may ganito, may mga pangyayari sa atin? Diba, ganun kasi tayo ka-close. Huwag mo lagyan ng meaning yun. Huwag ko lagyan ng meaning. Ano ba tayo? Ano bang ginagawa ko? Ano ba? Mahal kita bilang kaibigan. Pinapasalamatan kita kaya nagsisex tayo pero wala yun. Wala sa'yo yun? Pasasalamat, regalo ko sa'yo yun. Ayaw mo ba? Ganun lang yun? Akala mo, masaya ako dahil nabibigay mo yan sa akin? Ang gusto ko, Alma, ikaw. Gusto ko magsama na tayo. Rene, ang gulo naman, paulit-ulit naman tayo eh. Ayoko nga kasi mahal ko yung boyfriend ko. Mahal ko siya at patuloy ko siyang mamahalin tayo. Masaya naman tayo eh. Huwag na natin gawing komplikado. Okay na ako hindi ka ba masaya na ganito tayo? Nagkikita tayo lagi. Hindi ako masaya. Ang gusto ko tayo, maging tayo. Hindi na kailangan yun para maging masaya. Tamo kami ng boyfriend ko, nagkakaproblema kasi kami. Kaya tayo hanggang dito na lang para hindi magkaproblema. Hindi ka ba masaya? Kung may problema ka sa kanya, punta ka sa akin. May problema ka sa pera, punta ka sa akin. Lahat. Pag may pagkukulang yung lalaki yan, sa akin ka. Ayaw mo ba nun? Ikaw yung nagiging Superman ko. Ikaw yung nagsisave sa akin. Superman? Diba? Oo nga. Diba? Ikaw ang Superman ko. Walang makakapanday nun, Rene. Pero hindi yun. Kailangan ko rin na superwoman at ikaw yun. May 3 akong mga anak. Kaso si Black Widow ako eh. Dahil ba hindi mo tanggap yung mga anak ko? Ano ka ba? Inaalagaan ko nga yung mga binabantayan ko nga pag bumibiyahe. Kaya anong hindi tanggap? Rene, mahal kita bilang kaibigan lang. Pasensya ka na. Alam mo, sa halip na masaya tayo, dapat masaya lang tayo lagi, nagiging ganito dahil sa pagtatanong mo ng mga ganyan. Rene, hindi ka ba masaya na magkaibigan tayo? Sa hirap at kinhawa, magiging magkaibigan tayo. Bay, sabi ko naman sa'yo, yung babaeng yan, mahal niya talaga yung jowa niya. Ginagamit ka lang, di ba, Kim? Kaya nga, ginagamit ka lang niya eh. Alam mo, ganyan talaga, yan ang mga pogi problems natin. Yung katawan natin talagang inaabuso ng mga lalakero eh. Inom ka. Inom pa kayo. Ako bahala. Ako magbabayad yan. Talaga? Bakit siya ganun? Binigay ko naman lahat sa kanya kahit magkano na yung kinikita ko sa Baka hindi ka masarap. Ganun ba yun? Oo, kasi may nabasa akong ganyan sa TikTok eh. Kahit gaano ka ka-effort, kung di ka masarap, hindi ka mamahalin ng babae. Baka gano'n. Kasi mga lalakero talaga yan eh. Lalakero talaga yan eh. Sabi niya mahal niya ako bilang kaibigan. Oh! Ayaw mo nun mahal ka? Huwag mo na lang Bilang kaibigan? Wala kaming... Hindi ko alam kung ano kami. Pag may problema siya sa akin siya, pag masaya siya, nandun siya sa boyfriend niya. Bakit sa akin kagalit? Hindi ako galit siya. Bong, tamo, pigilan mo ako. Sasapakin ko to. Uy, kang ganyan. Bay, maganda yung waitress dito. Ayaw mo ba? Hi. Miss. Hello. Okay na sana eh. Ano po, may order po kayo? Totoo ka ba, miss? Mga nagpa-opera lang to. O-order kayo o hingi po kayo ng ka-table? Ito kasing kaibigan ko, nasasaktan siya. Bakit po? Saan ba siya nag-aral? Hindi siya nagtapos kaya sa nag-rider. Okay po. Anong problema niya po?
Huwag niyo nga ikwento dyan. Hindi naman natin Kasi kilala. Huy, Kim! Miss, meron siyang kapubo, yung puro sex lang sila magkaibigan, pero hindi sila, yung ganun. Mga mo. Tapos, nag-propose na siya, ayaw siya nung babae. Ang tingin mo? Tingin ko po, mukha ka naman pong loyal, pero Opo, loyal baka, pa talaga baka ako. maliit po. Ha? Hindi. Malaki po. Gusto mo pang makita? Sige, sa kamay nga po, sabihin niyo stop. Sige. Stop. Ay, hindi pa. Maliit nga po, maliit. Ha? Maliit nga po. Ulitin mo nga. Sabihin niyo po, stop Oh. Stop. Maliit po Hindi, talaga. yung niya, tabayan. hindi po yan. Weed, hindi yan length. No, duha ka na. Pwede ka po pala. Pero, miss, salamat ha. Sige, miss, bigyan mo pa kami ng 3 bucket dito. Beer. Ba't ka galit? Gusto ko mong glasing. Alam mo, huwag ka nang umasa dyan. Rene, tigilan mo na yung pag-asa mo dyan. Wala Oo na nga, yan. bay. Hanap na natin. Ayaw mo ng waitress, bay. Akin na lang yun, ha? Hanap na natin ng iba. Ay, mahal ko na si Alma eh. Mahal ko na si Alma. Kay tagal. Tiniis ko po ang kola, tita. Sa loob ng 4 na taon, ganoon yung setup namin ni Alma. Na pag may problema siya, ako palaging nalalapitan niya. Sa akin siya umiiyak. Problema nilang mag-jowa, sa akin pa rin siya. Kahit problema sa pera. Lahat ng pagkukulang pinupunuan ko po, pero kulang pa rin. Kulang pa rin ako sa kanya. Hanggang napagod na rin ang puso ko. Alma, huling kita na pala natin to. Rene, huwag mo naman itong Alam sa ko akin, may problema kayo ng boyfriend mo. Iniwan niya na ako eh. Ano? Hiniwalayan niya ako. Kaya Rene, O, tapos? pumayag na ako. At kaya ako naiiyak ngayon kasi iiwan mo rin ba ako? Kasi Rene, makinig ka muna. Bago mo sabihin mo last pagkikita. Rene, subukan natin. Subukan natin. Ano pa bang susubukan natin, ha? Subukan natin. Maging Sige tayo. na, alis na ako. Andiyan na yung may-ari ng motor, sinutnot. Mungulit na naman to. Sige na. Rene, huwag mo itong gawin sa akin, Rene. Hindi. Mahal na mahal kita. Mahal kita. Hindi bilang kaibigan. Na-realize ko na mahal pala kita bilang kabiyak, bilang partner, bilang ikaw. Rene. Alam mo, pag maayos na naman kayo ng boyfriend mo, wala na naman ako dun sa sitwasyon. Hindi na. Pinapangako ko, sinusumpa ko sa harap ng mga anak mo na hindi ko na siya babalikan at ikaw na ang mamahalin ko. Diba, Junjun, Jinjin? Sinabi ko na yun sa inyo. Opo, Papa. Pagbigyan nyo na po si Tita, Papa, para meron po kaming mama, Papa. Kaya nga po, Papa. Papa, wag ka na maarte. Nakita namin kanina. Ni-stalk mo yung Facebook ni Tita Alma eh. Uy, Oh. kay maingay. Ini-stalk mo pa ako. Sige na. Wag mo na pahirapan. Ay, yung dalawa, pumasok nga kayo doon. Pasok. Binubuking ka ng mga bata. Pasok kayo Nakinilig dun. tuloy ako. Papa! Alam namin may album ka ni Tita Alma sa cellphone Oo nga mo. po. Mga picture niya. Rene, wag na natin pahirapan sarili natin. Mahal kita, mahal mo ko. Handa akong maging nanay ng mga anak mo. Rene. Tanggap mo? Rene. 3 sila.
kahit maging 4-5 pa yan, kahit marami ka pang maanakan, okay lang, mahal na mahal kita, Rene. Paano pag bumalik yung boyfriend mo? Hindi na yun babalik. At kahit bumalik, sasampal ko sa mukha niya, hindi ko na siya babalikan. Ikaw ang mahal ko, Rene. Ikaw ang mahal ko. Na-realize ko, mahal na mahal kita at di ko kaya mawala ka sa buhay ko. Sabihin mo, yes. Iiwan mo na yung boyfriend mo si Sixto? Naiwan ko na. Naiwan ko na yun. Naiwan ko. Mahal na mahal kita, Rene. Sige na nga. Promise? Oo, wala naman akong makamahal kita eh. Mahal na mahal kita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!